Ito ang Mornings with GMA Regional TV. Gitara, drums, ukulele at keyboard, ilan lamang ito sa mga instrumento na kayang itugtog ng 10 taong gulang na si LG Tanige ng Lingayen, Pangasinan. Sa murang edad, nagsimula na raw ang hilig ni LG sa musika. Musical treat naman ang hatid namin sa inyo this morning dahil makakasama natin si LG Tanige kasama ang kanyang daddy na sa Ginoong Leonard Tanige mula Lingayen, Pangasinan. Masantos, Sigawasan LG and Sir Leonard! Welcome po sa Mornings with GMA Regional TV. Good morning. Good morning, GMA Regional TV po. Good morning po sa lahat. Nako, thank you very much. Opo ha, maraming salamat po sa inyong oras. Kamusta po kayo? Okay naman po. Okay lang po. Yes naman. Ano po pinagkakaabalahan natin ngayon, Sir Leonard? Bali, actually isa po akong private contractor pero pagdating sa bahay, isa po akong vocal coach ni LG po dito sa studio po. Wow, nakakatuwa naman, sir. Multitasking tayo, ha? Pero, Sir Leonard, LG is a talented kid po that can play multiple musical instruments. Grabe, ha? Kailan niyo po ba na-discover ang talent ni LG? Bali nung na-discover na mahilig pala siyang kumanta, 5 years old siya. Kasi galing ako ng Qatar and then uwi ko, may dala akong condenser mic. So, nahilig siya sa pagkanta. So, sabi ko may potential siya ako. Diba? Wow. But LJ, anong musical instruments bang lagi mong piniplay at pwede mo ba kaming bigyan, of course, ng sample gamit ang iyong ukulele? Ang pinipili ko po na instruments ay drums, ukulele, guitar, and keyboard po. And sure po. To build me up, Buttercup, don't break my heart. Yes naman, LG! Ang galing ha! Grabe, Sir Leonard. Self-taught po ba si LG or in-enroll niyo po siya sa mga musical class? Bali, nung nalaman kong may potential po siya, in-enroll po namin ni Mrs. sa isang vocal lesson po at saka sa instrument po. Ayan. Sa keyboards. Ilang taon po yun, sir? Ilang taon po si LG noon? 7 years old po ata yun. Hindi ako natanda. 6 po, 6. 6. Wow, very early ha. Nakakatuwa naman. Pero matanong ko na rin po, ano po ba ang yung favorite banding nyo ng inyong pamilya? Actually, mahilig po kami mag-outing. Kasama namin si Mrs., kaming tatlo. And then, at the same time, ito po, dito sa studio, nag-live streaming po kami at saka sa church din po. Ayan, naku, nakakatuwa po yan, Sir Leonard ha. Pero, Sir Leonard, ano po bang mensahe nyo kay LG at sa mga magulang para patuloy po nilang suportahan ang kanilang mga anak? Yes po, Miss Ara. At anyway, ang aming anak na si LG is napakabait na bata, tsaka yun po, very talented. Tsaka sa school po, napakagaling din po niya. Mahal na mahal namin si LG at sana ipagpatuloy pa rin niya ang hilig niya sa pagkanta para mahikayat po yung mga bata at hindi po sila mapunta sa mga ibang bisyo po na mga hindi po maganda. Ganito na lang po, sa music na lang po sila yun mag-focus po. Yes naman po, I agree. Pero LJ, ito naman, anong gusto mong sabihin kay Mommy and Daddy? Mahal na mahal ko po sila and thank you sa lahat.
dahil binigay po nila yung mga gusto ko po, mga instruments po. Yun po. I love you na. Yes naman, ang sweet. Nakakaiyak ito. Nahihiya pa si LG pero ramdam namin ang iyong pagmamahal. At syempre, pagrespeto sa iyong mga magulang. Lastly, LG ha, ano naman ang mensahe mo sa ating mga manonood this morning na gustong maging kagaya mo? Sa mga bata po nanonood po, don't give up on your dreams po and follow your dreams. Kung saan niyo po gusto, doon po kayo. Yes, tama. Yes, I agree. 100%. Maraming salamat, LG and Daddy Leonard. Ingat po kayo. Thank you po. Good morning po. Thank you. Thank you po.